magpapasaya at magpapagaan sa mga suliranin mo sa buhay. Tatalakay sa iba't ibang isyong pampamilya, pagkakaibigan, pag-ibig at karir sa buhay. Mga payo ni Happiness Guro kasama si Jimmy Belleza. Maaari kayong magtanong, sumali sa kwentuhan at bumati sa inyong mga kaibigan at loved ones. At ngayon, narito ang ating program host kasama ang kanyang mga panauhin. Wala po kami sa studio. Sabi nga po, nandito kami sa Treehouse. Pero Trinity, nasaan yung isa? Nawawala! Hanapin mo! Yun nga eh! Sabi ko sa may-ari, pag dalawa lang to! Mag-complain tayo! Mag-reclaim! Nasaan ba tayo ngayon ka-Happiness, Jenny? Nandito tayo ngayon. Ems! Oh, sige, go! MCK! Yes! Oh, so, Sa Pangasinan. Sa'yo, tigalit ka lang. Mga tarem! Yes! hindi ba salitang mga tarem? Kasi dapat Hindi mga tarem. Mga taram. mga tarap. Dapat tarap na Mga tayo. tarap. Ma-adapt na natin yun. Kasi ako, mga tagarem, no? Mga tarem. Ay, ano? Pangalatok ba yan? Hindi ang ganun ka-familiar dito. Pero sa Tweety Bird ata, ay grandya sa mga puno na dito. Bakit nga tayo nandito ngayon? At syempre, para magpainit. At syempre, Hindi lang po basta init. Kung huli hirit sa summer sila, tag-init to. Yes. Hindi lang po basta init. Ang promise po namin, hindi lang mainit na mainit, kundi maglalagablab at maglalaro si Happiness Jenny ng apoy. Ang tagal na hindi naglalaro ng apoy. Hindi, ay ibig sabihin, maraming mga talent tayong masasaksihan mamaya. Because- Kasi ito ay grand finals ng that's my salad! Ang gatarin Pangasinan! Manggata Red
manggatrap. Yan ang, para sa atin, ang Pinoy, #1. We are so talented! True! At syempre lang, oh. Ito, di ba? Full of talent! ako talaga, super talented ako. Naku, pag iniwan nyo lang ako sa kusina, wala na pagkain nyo talaga. Nagreklamo ang may-ari, wala na, yung may mga bunga daw ito kahapon, ngayon nawawala yung mga bunga. Nilagay mo ata dito, happiness. Actually talaga, may adaptation talaga ang monkey-monkey. Marami nagbabago-bago ang anyo ni ka-happiness, di ba? Mamaya, I think 18 yata yung... Ang dami Dami. Sobrang ang gagaling nila lahat. Gusto nila lang bawasan pero hindi nila A matanggal. judge Ganon. ka! You're one of the judge! Yes, I am a judge. Ako rin po yung contestant. Silencio! Oh my Oh, grabe. God! Abangan niyo po si Tweety Bird mamaya. Grabe yung kanyang... Kailangan nilang scrutinize talaga. Sobrang gagaling. Mahirap kaya mag-judge. Di ba? Remember that... Nag-judge Oh. na ako, nahirapan ako. Numakit ang Julo Catch! Oh. Yes, ako din naman talaga noon pa nagja-judge na ako. Oo. Kaso nga lang talaga, wala lang talaga law firm talaga lang gustong magtumanggap sa akin eh. Lo. Oh, lo. Low. Oo. Yung mababa. Lo. Nako, nakakambaliw kasama si Happiness. First time namin magsama-sama ng... In one Oo. frame. Grabe to kaya mga ka-happiness. Yung mga, balikan natin yung mga skills na gagawin. Actually, talent to. So, iba-ibang talent na papakita. May singing, may dancing, may kakain ng apoy, kung ano-ano man yan. Grabe to. So, at makikita yun dito lang sa Happiness Guru. Yes! At syempre, kaabang-abangan nila ang lahat. Iba-ibang talento dito po yung ipapakita ng ating mga contestant. Ayan, naku! Super excited na talaga ako! Excited! At syempre, happiness! Happiness! Mataas ang boses Wala mo. ako. Ay, go, ikaw. Signature mo yan. Tapos, syempre, bago tayo po, syempre natin ipakita yung mga talent, iikot muna tayo dito kung saan tayo nakatuloy. Kung saan tayo nag-stay. Ang sarap-sarap dun sa cottage natin. Ay! O, di ba? Kasama tayo! Huwag mong babanggitin yung mga may naghihilik at mga ganito. Ang pinaka... It brings back, ito. The memory of Kasi your nasa ano tayo eh. nature. Nasa city life tayo. From Yes. city Dito, life. bumalik ako ulit dun sa... Kasi nakatira lang ako sa Lawag, sa lahat ng probinsya. Na-miss ko to eh. Kaya, perfect. Ang haba nung trinabit ng flashback mo kasi, di ba, 50 years old ka na. Fun. Okay. At syempre, sa speaker flashback na yan, Diyos ko marami akong natatandaan yan, sa mga ganitong lugar, yung marang ganitong mga tahimik-tahimik Nako, talaga. ano yan? Nawala tayo. Oh, hindi Kasi naman sa promise talaga napipil ko yung mga ganito. Ay. Gusto ko yung mga umuulan-ulan, tapos gusto ko lang matulog na magdamag. Masarap, di ba, pag umuulan-ulan, hindi lang basta natutulog, dapat may kayakap ka. Ay, ayoko na mga ganon. Hindi mo naman kailangan ng may kayakap, doble mo, yakapin mo sarili mo, di ba? Actually talaga, kasama ko na yung kama eh. Okay, tama yan. Pero 3 in siya... 1. 3 in 1. 3 in Sinama ko na yung bedsheet. 4 in 1. Okay. Man. Oo, mga ka-happiness, papakita muna namin kung ano ang meron dito sa MCK. So, maglalakad tayo papunta doon. Yes. Magpapasensyo si Tweety Bird. So, Tweety Bird, go ahead. Ikaw ang magpapayo. Susunod si ka-happiness Susunod Jenny. lang kami sa'yo. Sige, go. Oh, go. Ikaw. Dati naman po akong runner eh. Ha? Kaya ngayon nahanap ako ni 30. Go! Welcome here at Mount Catherine, Pangasinan! And stand your drill! And stand to everybody! And may kasabihan po tayo! Wala ka sa kasabihan! Go! Ay, wala lang. Wala ka kasabihan! Manahimik ka na para walang gulo! I did! And I believe myself, and I believe to you!
in practice. Okay, here goes. Yes! Wait! Nasa ka sa puta, para! Sigaw! Sigaw! Mga ka-happiness, parang ang tagal-tagal ko lang hindi nag-slides. Parang, eto, bata na naman ulit si ka-happiness. Dapat ngayon lagi hindi nawawala ang paglalaro para tuloy-tuloy ang ating happiness. So mga happiness, ready na! Si Happiness Guru! Okay, ready? And go! Ayaw slide! Happiness! Sumalaro na yan! Hula! Yeah! Hiyang-hiya po kami, ha? Nahiya kami niya. Talaga hindi kami nahiya. Oh, Shy kami, shy. Happiness! diba? Naku, nag-enjoy ako sa trumpet. Kasi naman si Madam nag-request pa sa hiyang-hiya naman daw siya. Ayaw daw niya mag-dance, pero todo-todong gano'n, no? Ayaw niya. Ayaw tumigil. Ayaw niya magpaawan talaga. Yeah. Down! Lower! Sabi ko na nga eh. Ayaw! Nakita kita eh. Siya yun, di ba? Oo nga, siya kumuha ng wallet ko. Hindi ko makasalanan yun. Hindi ba? Hindi niya kasalanan pala. Ayaw ko. Hanggang ngayon, ano, Ayaw niya. Pag gano'n, ayaw niya. Wala siya na. nag-trumpet pa, ayaw na. Ayan, siyempre gawang happiness. Okay. Ayan, nag-enjoy ba? Joy! Nag-enjoy po kayo? Hey, Joy! Naku naman, iyang-iya kami. Mga ka-happiness, nandito po ngayon tayo sa Pangasinan, sa Magataran, kung saan magaganap po yung grand final ng That's My Talent po. Mga ka-happiness, kung makikita niyo dito, nagre-ready na po sila para sa kanilang preparation. Nandito na pa yung ating mga judges. Kasama po dito ang ating ka-happiness kasi Tweety Bird. Ready na po siya, so nagbago na po ang kanya. Kaya abangan niyo po yung mga pagtutunggali ng mga talent po dito sa Pangasinan sa kanilang grand finals ng That's My Talent. Mga ka-happiness, happy lang! Woo! Happiness! Ngayon po, manalangin po tayo. Muli, Panginoon, hinatas ka namin sa gabi nito, Lord. Mapakabuti mo, Panginoon, bagaman po ganito ang panahon, binigyan mo po rin yung pagkakataon, Panginoon, na ginapin po ang Panginoon po ng That's My Talent, Panginoon. Lord, namin po dalangin, Panginoon, na ingatan mo pa, Panginoon, ang lahat po na mag-perform sa gabi nito, Panginoon, nawa, Lord. Maayos po rin natin makita ang kanilang mga talento, Panginoon. At tayo po'y nagpapasalamat, Lord, sa kalakasan po ng bawat isa, Panginoon. Maging sa provisions po, O God, sa lahat po ng mga kailangan, Panginoon, binigay po ito lahat, Panginoon, sa gabi nito, Panginoon. Addressing Ma'am Bashir. She is a 2014 Musica Award Best Host Comedian, a Grand Slam People's Choice Award Outstanding Host Comedian Performer in 2014, 15, and 16, a Grand Slam Dangal ng Bayan Award Most Outstanding Host Comedian 2014, 15, and 16, a 2015 Ilocanos Choice Award Host Comedian Awardee, 2015 and 2016 Asia Pacific Award in Baguio City, a host comedian, host in online TV Happiness, Guler Bazaar. Ladies and gentlemen, let's welcome Tweety Bird! Thank you so much, Max. So, I hope ready na kayo
birthday na. Dahil Focus, 18 focus na. finalists para sa grand finals po. So mga happiness, ito po. Okay, sayang naman na prepare sila for athletics para hindi mapapansin. So, sa inyong production hour pa lang dapat medyo, alam niyo na. Palakpakan naman po sa mga isang hiyaga naman! Ready na ba kayo mga happiness? Wala po mainit pa lang po ito. Five sounds altogether. 1, five.
Bakit? Si Tito Badang, hindi ko alam, nakatayo na lang dyan, hawak-hawak yung kamay ko. Let's go! Hindi kami manhid ng mga lalaki. Marunong din kami masaktan, kaya tama na! Let's get it on! Everybody, let's get into it. Get stoned, get started, get started. You'll tell you the fool for that one, man. My name is Queenie Bird, ayan. Ako po ay isang sa Pilipinas from Manila. Ayan, syempre, medyo may pamilyar sa akin sa boses ha, pero hindi po ako yun. Ayan, medyo makinis po ako doon. At syempre, ayan mga happiness, mga freshness, may comment na ako sa ating first hip-hop group. Ayan, syempre dati din ako mag-hip-hop dancer. At syempre, nararamdaman ko kung paano ang energy! Ayan. At syempre, kapag naanak ko kasi yan, yung mga ganyan-ganyan, yung sulawan, nung dati ka nung pinatapa ko, pinata talaga. Yung mga ganyan-ganyan na katawan ko, medyo magiginitan pa ako noon. Dahil sobrang
Eliza Erasquil. That's My Talent Grand Finals at Atlas Entertainment and Ideal Production. Congratulations to United from San Martin City will receive a 21,000 pesos prize trophy. Congratulations sa lahat ng mga nag-perform. Hindi mo kayo talo sa totoo lang dahil pinakita niyo kung gaano kayo ka-talented. At nakaka-proud maging isang Pinoy dahil sa inyo, actually. Yes! Parang ayoko matapos yung episode na to. Para tayo, 'di ba? Para bumalik yung pagkabata natin, para tayo naglalaro lang, 'di ba? Oo nga. Bakit tapos na ba tayo? Kahapon Yun na nga, parang gusto ko may part 2 ata OMG. ako dahil ang Hindi. bilis. Parang, Ako gusto ko mag-stay in na lang ako dito. Ay, maiwan. maiwan ka dito kahit para mag-gardener ka na lang, para dito ka na lang. Hindi, mag-a-apply talaga ako ditong bouncer. Pwede ka mag-bouncer dito. Safe na safe actually dito sa lugar. Salamat po sa mga tagang Pangasinan, Yes. sa mga Magataram. Mga taram. Mga tarong, salamat Yes, po mga sa inyo. tarim. Kay Mayor, sino pa ba yung mga napasalaman natin? Kayo na Madam? Yung Kay mga ano, SFC? Siyempre sa ano, Madam Arlene Pinarroyo, At yan. saka yung kanilang parang production, anong tawag nila doon? Ideal Ideal. Production and Timeless Production. Timeless beauty. Entertainment. Timeless Yes. beauty. So mga ka-happiness, salamat po sa pagsama sa amin sa pagtutok namin. Yung mga, ang buhay po para maging masaya natin. Hindi tayo tumatanda, batang-bata palagi, di ba? Posing! Ang hair ko, Ang ang gulo, hair. angle. Ayan, o di ba? Para lagi po tayo, pabata pa ng pabata, hindi tayo tumatanda, di ba? Dapat po, actually, habi nga nila, maglalaro ka. Ang paglalaro ay hindi lang para sa bata, hindi lang sa pag-ibig. Dapat, yan, ito, yung actual na naglalaro tayo. Yes. Parang naglalaro lang tayo. Pag-ibig, play, okay? Ganun ba? So, Tatluhan. Tatluhan Ganun. pwede, ganyan. Okay, pangabata kami, batang-bata na kami. Panalo, habulin niyo ako! Go, go, go! Habol! Tago, tago, habol! Sumay